4.7 IFM. Report! Pinahihintulutan na ng Commission on Elections o COMELEC ang paghahain ng warrantless arrest para sa mga masasangkot sa vote buying at vote selling ngayong nalalapit na ang midterm poll elections. Sa ilalim ng Section 37 ng COMELEC Resolution No. 11104 na nilagdaan nito lamang January 28, 2025, maaaring arestuhin ang sinumang mahuhuli ng mga otoridad na nagbebenta o bumibili ng boto kahit pa walang warrant of arrest. Bahagi ito ng mas pinalakas na adhikay ng ahensya ukol sa muling inulunsad na kontrabigay na may layong malabanan ng pang-aabuso sa election resources at matugunan ng talamak na kaso nito sa tuwing eleksyon. Inihayag naman ni Pangasinan PPO Provincial Director Rolly Kapokyan ang maaaring exemption sa naturang regulasyon. May exception doon, no? Ngayon, nagpalabas nga ng yung COMELEC about doon sa warrantless arrest. Of course, yung mga kapulisan naman natin is aware doon sa tinatawag nating police operational procedure. Unang-una, kagaya ng lagi nga binabakit natin, yung with the crime is being committed and you have personal knowledge of fact that indicating that the person to be arrested has committed it. So, yun siguro isa sa mga exemption na arestuhin mo yung violator. Samantala, makatutulong din sa pagsugpo ng vote buying at vote selling sa Pangasinan ang kailan lamang inilunsad na 2-hour habit kung saan ayon sa PPO, mamomonitor sa pamamagitan nito hindi lamang ang nasabing kaso, maging iba pang uri ng kriminalidad sa bisinidad ng probinsya. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.